Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Sunny. Nasa late 20s na ako at isang masugid na tambalanista. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang aking kwento. Sanay tayo sa mga kwento ng other woman. Baliktad ang naging sitwasyon ko. Ako yung other man. Sa Tagalog, lalaking kabit. Hindi ko naman plinano o ginusto. Tinamaan lang talaga ako. Nakilala ko si Mara sa trabaho. Unang sulyap ko pa lang, love at first sight na agad. Pilit akong gumawa ng paraan para mabilis kong makilala. Kaya lang when I stalked her sa FB, laking panghihinayang ko nang malaman ko na may asawa na. Nag-friend request pa din ako. She accepted naman at lagi kong napapansin na lagi siyang may reaction sa posts ko. Hindi ko naman binigyan ng kakaibang kahulugan sa simula. One day, lumabas ang buong department namin para mag-bonding. Ayan na naman tayo sa mga bonding. Ano to, outing na naman po ba? Doon kami nagsimulang mag-usap ni Mara. We got along well. Nagsimula kaming lumabas ng kaming dalawa lang ng palihim. After 2 months, nagkaroon kami ng lihim na relasyon. Alam kong mali pero mahal na mahal namin ang isa't isa. Nasasaktan ako kapag kailangan na muna niyang dumistansya kasi dumating ang asawa niya. Kailangan kong pagkasyahin ang sarili ko sa limitadong oras at Nalaglag yung isang diamante na lunok mo kasi. Lunok ko yung diamante ng headband Galing sa ko. headband. Kailangan kong pagkasyahin ang sarili ko sa limitadong oras at atensyon na kaya niyang ibigay sa akin. May nangyari. Hindi lang isang beses, paulit-ulit. After 5 months, inamin niya sa akin na buntis siya at ako ang ama. Matagal na kasi siyang kasal pero hindi sila magkaanak. Nakiusap siya sa akin na manahimik at ipapaako niya sa asawa niya yung bata. Pumayag ako sa kasunduang hindi niya ako pagkakaitan ng pagkakataon sa bata. Nang magka-pandemic noong March 2020, nagkita kami sa huling pagkakataon bago sila umuwi ng probinsya. Doon na raw siya magbubuntis hanggang sa mga anak. Sobra ko siyang na-miss. Makalipas ang 4 na buwan, nakipaghiwalay siya sa akin. Pinutol niya ang lahat ng ugnayan namin. I was depressed. Kailangan kong sarilinin ang problema ko dahil masela ng sitwasyon ko. Nagpakatanga ko sa maling tao na alam ko sa simula pa lang, hindi magiging akin. Pakiramdam ko, ginamit lang ako para magkaanak. Wala na akong balita kay Mara. Hindi ko na siya sinubukang kontakin para makausad na din ako.
I stalk sa FB paminsan-minsan para makita yung bata. Kahit hindi nakaapelido sa akin, sinunod niya yung name suggestion ko para sa baby girl namin. I can say that I am in a good place right now. May bago na akong girlfriend at naibahagi ko sa kanya ang nakaraan ko. Tanggap niya ang nangyari sa akin. Wala akong lihim na kailangang itago sa kanya. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Sana ay kinapulutan ng aral ng kapwa ko tambalanista ang pinagdaanan ko. Ang inyong tambalanista, Sunny. Well, Sunny, kahit ikaw naman yung other man, parehas lang din naman ng other woman. Yan, parehas na... Actually, lahat naman ng yata na pumapasok, alam naman nila na mali eh, pero pinapasok pa rin nila. 'Di ba? Lagi nilang sinasabi, hindi ko ginusto, hindi ko plinano. Yan, hindi ko sinasadya, nagmahal lang ako. Correct, 'di ba? Tinamaan lang talaga ako, 'di ba? So, yeah. Oh, sige na nga. Ang sa amin, ang mahalaga is makapag-usad. Yan, Yes. diba? At ang maganda din sa ginawa mo, Sonny, no, yung nung nagsabi si Mara na tama na, ayoko na, hindi mo na pinush. Kasi to begin with, mali naman talaga in the first place. It will complicate a lot of things. 'Di ba? Ikaw din mismo sa kalagayan mo, 'di ba? How can you explain to people kung galing ka pa sa konserbatibong pamilya, yung mga ganon, na tapos pa ang hirap talaga. Buti nga kasi mas magiging complicated dito kung ihahabulin niya yung manggugulo siya ba? Kasi technically anak mo, 'di ba? Pero anak mo ba talaga? Hindi ka rin naman sure diyan eh. Malay mo may iba pa pala. Oh. Grabe ka kay Mara. Hindi naman kami close, okay lang. Grabe ka Charot kay lang. Mara, 'di ba? Diba? Hindi kasi malay mo dun sa mister niya din eh. Oo. Hindi naman sinabing baog si mister. Nahihirapang magkaanak. Magkaiba 'yon. Magkaiba yung nahihirapang magkaanak sa hindi magkaanak, 'di ba? Totoo. So, at for hindi rin all you malayo know, magkaroon ng pangatlo pa. Diba? Kung pumatol nga sa'yo, alam niya may asawa siya eh. Oh, diba? Ano yung likelihood na hindi pa siya pumatol grabe sa siya iba? kay Mara. Diba? Siguro naman yung may mga shubit, isa lang yung shubit nila. Grabe Grabe ka malay mo, naman. hindi mo masabi. May kakilala ka eh. Guy, may kakilala ka. Oo, hindi na Sabay. kontento sa pangalawang kabit. Oh my gosh. Sa isang Pumangatlo kabit, pa. Sa isang kabit, pumangalawa, pumangatlo pa. Totoo ba? Oo. Sabay-sabay? Hindi, sunod-sunod naman. Hindi kaya Sunod-sunod. sabay-sabay. Ano yun? Ano yun? Paano Kasya niya sila? Paano niya kinaya? Magkakasunod. Oo. Hindi, ibig sabihin sabay-sabay. May kabit siya na isa, tapos hindi siya kontento May sa isang ganon. kabit. Oh, Meron yes. din siyang isa pang Oo. kabit. Grabe May kakilala naman. ako. Kapalit na ba ni Satanas yan? Yung mga Kaya nga kakilala sabi mo. ko, sabi ko, ang didikit sa akin, ang init ang hininga Hindi. mo. Sa true. Yun yung sasabihin ko. Malapit ka na maging dinosaur, Kaya lalabas na ng nga apoy. feeling ko nga, papalapit pa lang siya, ang init na ng paligid. Oo. Kasi parang Binagi feeling na ko, siya ng impyerno. Binagi na siya parang, eto na, siya na. Sa kanya na natin iatang, di ba? Totoo yun Oh my may mga, hindi lang gosh. may, malamang kayo, may mga kakilala din na gano'n na talagang Uy, nandamay pa ha. Wala kaming kakilala. Ikaw lang. Wala akong kakilala na pinagsabay-sabay ang mga kabet. Kung pumatol Oo. ganun-ganun na lamang, 'di ba? Kahit alam nilang may jowa sila, may boyfriend o may girlfriend, lalong-lalo na may asawa. Yun eh. Diba? Alam mo, naku, kinakabahan ako para dun sa mga may jowa pa lang, kumikeme na ng iba. Oo. Naku, ninenervous ako para sa inyo pag nag-asawa po kayo. Hindi ko rin sure, partner, hindi naman sa judgmental tayo, no? Tingnan mo kunwari ka pa kanina. Pero nakaka-nervyos. Hanggat Diba? hindi natututo kasi, alam mo minsan, Oo. hanggat hindi napapahiya, or hanggat hindi napapahamak. hindi titigil. Oo, ganun naman tayo mga tao, 'di ba? Talaga naman. Hangga't hindi nahuhuli, 'di ba? Hangga't walang nakakakita, ginagawa natin, 'di ba? Natil mapahamak sa natin ma-realize ay mali pala Mali yung ginagawa pala. ko. So, wag mo nang hintayin mapahamak ka. Kung alam mong mali, tigilan mo na. Correct. 'Di ba? Well, all's well that ends well naman pala para kay Sunny. Buti na lang din. Yes. Buti na lang din na nag-decide si Mara to leave, nag-decide si Mara to cut all relations, at
ikaw naman din, buti na lang din hindi ka na naghabol. Kasi ang hirap at ang complicated talaga din ng mga bagay-bagay kapag ka hinabol mo yan. That's a good thing. And it pays to be good. It pays to do the right thing. The right thing, 'di ba? Maganda yung gagawin mo kung ano yung tama. Yung binanggit mong kaba-kaba partner, marami rin ang kinabahan ngayon na mag-outing this weekend. Naku, ayan na yung mga nga tayo. asawa nila kasi may team building Ayan sa na. office. Ayan na. Doon nagsimula ang lahat, kagaya ng kwento nung nakaraang linggo, Wag na partner. tayong, Diba? wag na nating anuhin yan. Nandun- Discuss ulit. Nag-umpisa lahat sa outing. Baka may hindi na naman Diba? payagan. Baka may nakatutok ngayon na Mrs. Partner. Oo, na mag-out Hindi of niya town ng asawa. Ang asawa, hindi na payagan. Kawawa naman. Hindi naman natin nilalahat. Ano? Hindi naman Hindi lahat. naman natin nilalahat. Ano Oo. lang. Nagkataon lang naman. Oo. Yun yung kwento ng nakaraang linggo. At another Yung kwento ng ngayon. ganun. Hindi naman ibig sabihin lahat ng Oo. lalaki merong kikemehin sa outing, di ba? Nakakalurks talaga. Nagsimula ang lahat ng kasalanan sa outing. Yan. Pero hindi naman natin nilalahat. Hindi naman lahat ay ganun. Oo. Tsaka mag-practice po tayo ng self-control. Mm-mm. Alam mo minsan, hindi naman kasi, walang papatol. Ano? Walang papatol, walang papatulan. Oo, walang papatol. Ay, tama ba? Walang papatol kung wala Basta manunukso. it takes two to tango. Mm-mm. Diba? So, i-practice po natin yung self-control and self-respect. Mm-mm. Diba? Kasi pwede namang pigilan talaga. Wag isipin lagi yung consequence, yung magiging consequence, Yes, 'di ba? yes. Yung ano ba yung magiging consequence ng pagka ginawa ko to, kapag ka itinodo ko, kasi kapag ka mararamdaman mo naman kasi yun 'di ba? Yung kapag ka lumandi ka, sumandal ka, tapos mararamdaman mo naman dun sa guy na may susunod. Oo, na gano'n. At ramdam ni guy din 'yon. At kapag ka sinunod-sunod ni girl yung paglandi, sinunod-sunod niya yung kapag ka si guy ay walang self-control, papatol din talaga siya. At yun yung nakakatakot. yun ang magiging simula ng lahat. So kailangan talaga iisipin talaga natin yung pagpigil. Isipin natin na, kaya nga ako partner, siguro ito yung tamang suggestion, kapag ka yung mister po ninyo ay mag-outing, mag-print po kayo ng picture ninyo na malaking malaki. Tapos, bilang paalala po sa kanya, yan. may asawa ka, o kaya kahit hindi mister, jowa, may jowa Yan. ka. Huwag kang kumeme ng iba porque yung environment calls for it, 'di ba? Ibig sabihin yung term mo, yung energy ng outing ay masyadong fun, masyadong laid back, masyadong ganun. Wag talaga. So Correct. yun. I think that's a great suggestion. Print mo na, Mag-print ng malaking picture. And have it laminated. Yan, 'di ba? Kailangan. Actually, partner, sa opisina pa lang kahit na hindi na sa outing, partner. Oo. Dapat sa opisina pa lang, kung may mga table, yung mga jowa po natin, yung mga Oo. partner po natin, pakiprint po ang picture Yan. ng happy family. Yan. Pakiprint po. Kasi baka, maaari kasing yung wedding ring might not be hindi na sinusuotan lahat. Iba yung dahilan. Mali mo na isang lana kasi. Na isang lang. Pero totoo, di ba? Kapag gipitan na, isang lamo na yun, huwag ka ng sentimental. Gutom ka na, huwag na tayong sentimental. Isang Sanla lana. na natin. Or most of the time, hindi na kasya kasi dati payat. Oo, Dati diba? payat. Tapos ngayon, hindi na. So, hindi na Oo. kasya yung wedding ring. Ganyan. So, minsan yung mga wedding ring, hindi yan indikasyon, di ba? So, doon na tayo sa picture, yung malaki. Yung kasing laki ng LED screen ninyo sa bahay, 50 inches. Yung mas malaki sa ID mo. Yan, Sa ganyan. company ID mo. Yan. Diba, susuot-suot mo yun habang nasa office Suot ka, mo. ha? Wag naman isuot, partner. Ilagay lang sa table. 'Di ba? Nakahang Parang sa leeg. Parang placard. pamilyado ako, wag mo akong landiin. May jowa ako, wag mo akong landiin, 'di ba? Marupok ako, wag mo akong landiin, 'di ba? Lalo pa, alam mo naman sa sarili mo, may mga taong marurupok. May ganun yung hindi na nag-iisip, basta marupok lang sila. Huwag ka maging marupok. Kaya ang diskarte ng mga kaibigan ko, partner, minsan, nagjojowa sila ng hindi na lang gustuhin. Bakit? Para walang complication. Walang kompetensya. Kanina ka pa, ha? Grabe ka sa kanila. Sabi ko naman sa mga kaibigan ko, ha? Sobra naman yung ba't mo siya ginawa? Kasi walang kakompetensya. Alam nila naman na mag-interest. Parang tungaw to. Grabe ka naman sa kanila, partner. Ganun talaga yung mga kaibigan ko, tungaw din. So, anong itsura nung So, anong itsura ng walang kakompetensya, tungaw? Anong itsura? Sige na. Papakita ko sa yung picture, mahirap i-describe. Grabe. Abstract. Grabe ka sa abstract.
Kaya kunyari, pag pumasok sa office, halimbawa yung mga mister nila, o kaya yung mga miss nila, chill lang sila eh. Oo. Alam nilang Walang gagalaw. walang mag-a-attempt. Grabe ka. Sorry mga kaibigan po namin yun. Oo. Wag kang ma-hurt. Pag na-hurt ka, because the truth hurts. Grabe ka rin. Sabi ko, atin-atin lang to eh. Kaibigan lang. Wag kang lalayo doon. May mga offend na naman eh. Sabihin, sasaluhin na naman Huwag nila. kang ma-offend. Oo. Kung hindi naman totoo, ngayon kung na-offend ka, baka totoo kasi nga the truth hurts. Di ba masakit ang katotohanan, masakit Oo. sampalin ang katotohanan. At bumilib naman ako sa ganong estratehiya, partner, na huwag kang magjojowa na maganda at gwapo. Ganun. Kasi pag lumabas yan, delikado. Pero delikado din yan, partner, ha? Oo. Delikado din yung yung magjowa ka ng hindi gustuhin. Kasi mas masakit siya kapag ginusto ng iba, isipin mo naloko ka ng nung Mas pangit. grabe ka talaga. Palala yun sa'yo. Hindi kasi, nangyari na kasi yan sa friend ko, partner. Nangyari na kasi sa akin yan. Oo, nangyari na ba sa... Meron. Ano? Ay, pero hindi, pugi-pugi ka sa kanya. Kailan? Kailan yun? Yung tipong akala mo gustuin siya, parang sa tingin naman namin hindi. Sabi namin talaga, ginusto na ni Nicole yan. Puging-pugi siya, iniiyakan niya. Ano yun? Well, lahat naman iniyakan ko. Lahat naman partner iniyakan. Nakaka-lurk. Hindi nangyari sa friendship ko. Okay. Yung jowa niya, sorry na, hindi talaga masyadong, kung titingnan mo, ay talaga ba ganon? Hindi masyadong Oo. hindi nabiyayaan siya sa ibang mga paraan. Yan. Hindi Mas maganda yan. Nabiyayaan siya sa ibang Oo. he has a good career. Yan, may diba? naipon, Correct, mabait. sporty, nagmumotor, partner, sporty, ganyan, Oo, mabait. oo. Pero hindi binayaan ng itsura, yun. Alalaman mo naman, alam mo naman kung sino ang maganda at pogi Oo. at yung sakto lang. At yung hindi umabot doon sa sakto. Nasabi mo na ng maganda eh. Hindi ko kaya. Hindi mo pigilan yung dila mo. Ba't gano'n? Hindi ko kaya maging mabait. Charot. O yun. So ano talaga? Ayun Anong na nga. status? Hindi umabot? Hindi umabot dun sa sakto. Hindi talaga, parang yun din yung tanong. Sabihin mo na ng diretso para huwag tayo yun na nga, paligoy-ligoy. parang yun din yung tanong mo. Talaga ginusto mo. Ganun. Oo, yun ang tanong na marami. Yun. Talaga ba ginusto mo oo, siya? Tapos isa sa Oo. mga rason niya, kasi yun nga pero there's truth to it na sinabi niya, kasi at least kampante ako. Hindi ko na, madami siyang magagandang qualities. Tapos yung kampante ako na hindi siya masusungkit. Kasi nga, posibleng hindi siya gustuhin. Ganon. Pero akala niya lang yun. Aba. May lumande, nagkapatulan, partner. Aba. So kaya sinasabi ko, delikado din yung pipili ka na hindi tayo gustuhin. sure sa madaling salita. Hindi, alam ko ba't delikado? Mas masakit. Isipin mo, niloko ka nung hindi umabot sa sakto itsura. Alam niyo na, ang hirap magsalita na hindi makaka-offend, no? Ma'am, alam mo partner, pag-usapan natin sa podcast, yung mga naging ex natin, hindi naman walang itsura. Charot! Pero hindi mo akalain na lolokohin ka, no? Akala mo naman, di ba may itsura talaga tayo? Kung makahamak naman ng gusto, nakaka-lurk. So, well, Pero anyways, sa madaling salita, hindi ka sure. So mali Hindi yung mo sinabi natin na Oo. wala sa itsura Wala talaga. sa itsura. Kung papatulan o hindi, huwag kang makampante kasi hindi ka Oo. sure. Kasi hindi ka sure eh. Kasi sometimes, kunyari, meron ako mga kilalang ganun partner na hindi talaga yung ang daming pimple, ganyan. Tapos pero grabe yung charm. So hindi mo talaga masasabi. Ay, sa bagay, kasi nga, ako din, may kakilala ako. Diba? Yung kasi sa alam mo bar, na nga- pag nagkalasingan, O, di ba? tingnan Hindi mo mo. nakikita yung tunay na itsura. Yan na nga. Oo, diba? diba? Hindi mo talaga masasabi. Tsaka partner, yun nga yung kapag ka alam mo na kulang ka kunyari kulang ka sa itsura, babawi ka sa ibang bagay eh.
Malambing. romantiko ko, Yes, 'di ba? Sobra yes. mong gentleman na parang ano yan, ang gentleman mo naman, wala nang gumagawa niyan, 'di ba? So mapofall ka Oo. ngayon yung mga ganun. So hindi mali yung statement mo Oo, kanina, partner, oo. tungkol sa mga itsura. Nako. Oh, hindi tayo, wag tayong pakasigurado Wag. na walang ano, 'di ba? Walang papatol. Walang papatol. At hindi rin papatol. Oh, 'di ba? O Iba na anyways, talaga ang mundo ngayon. iba na talaga ang Oo, mundo ngayon. Naghanap ang kaliwat kanan ng tukso. Correct. Walang pinipiling itsura. Pero alam mo, hindi porke ganon, ibig sabihin, it is okay to make mistakes. Hindi porke uso siya, makikiuso ka. Mali yun. Baka matulad ka dun sa kaibigan ni Chuper, malayo pa lang, ang init na ng hininga. Bakit? Ramdam mo na ang kanyang presensya. Diba? Ramdam na mo yung presensya. Kasi pinahiram na sa kanya yung mga Oo. yung mga flames of hell. Uy, partner, speaking of ito may itsura. Poging-pogi ito, partner. Oo. Batiin lang natin ang VP for Marketing ng Tanduay. Sa Why? Mr. Paul Lim. Sir Paul Lim! Hi, Sir Paul! Happy birthday! Nako, Bekan naman. Bekanaman, diba? Enjoy your special Bekanaman day. makapag dala dito ng maraming tanduay. Pag nag-event nga tayo minsan, 'di ba? Social. May bar. Unlimited. May only bar ng ng tanduay, o di ba? Babatingin ko lang, partner, bago tayong umexit. Belated happy birthday. Ito poging-pogi din. Si Engineer Gerald Bornay. Ayan, happy birthday sa iyo ng belated. Baka naman. Ano ba pwede mahingi sa engineer? Baka penging plano. Happy birthday din kay May, and pahabol na happy birthday din kay Reggie and Kathy Davadilla. So lahat sila mga interior designer naman yun. So ito yung mga Wow. tropa, mga engineer at mga interior designer na mag-outing. Ano ba naman? Baka naman po. Oh, nako. Bye-bye. Baka naman po, alam nyo na, ha? Wala na pong libre ngayon. Sino sa lahat ng mga kaibigan yung binati kay sa radyo? Bibihira lang namin gawin to. Paki-explain ng maigi Andrew Bornay sa kanila, ha? Kasi wala na kaming time. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din ang paghihintay na tumami sa asin. This portion